Samantala, Idol, patuloy po na itinataguyod ng Dagupan City ang mga social at health services, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Alinsunod dito, naganap ang paglagda ng Memorandum of Understanding or MOU sa pagitan po ng lokal na pamahalaan ng Dagupan at Department of Social Welfare and Development or DSWD upang mas mapalawig pa ang serbisyo para sa mga Dagupenyos. Saklaw ng signing ng MOU ay ang development and implementation of DSED Social Pension Program na mapapakinabangan ng mga senior citizen ng lungsod. Kasama rin dito ang mga nakatakdang pag-implementa ng iba't ibang mga programa na may layong matugunan ng pangangailangan, partikular na ng mga indigent Dagupenyos tulad na lamang ng Sustainable Livelihood Program o yung SLP. Sa ilalim naman ng pangkalusugan para sa mga batang Dagupenyos, mapapakinabangan din ang pagkakaroon ng food commodities na nasa ilalim ng RA 11037 o yung masustansyang pagkain para sa Pilipino AKA. Makakatulong ang mga naturang mga programa upang maiangat ang antas ng pamumuhay ng mga mahihirap na residente. IFM News. IFM News. IFM News.